Welcome to Divisoria. Finally, we are here at Divisoria sa 168. Come on, join us! Ooh, mura lang! Shopping, shopping! Yan. What did you buy? Wala. We're gonna look for a wig. Like this one. Yeah, the wig right here is nice. I love the wig. I got my shoes just now. This is my shoes. This is a nice one. This is my shoes. May master siomai pa pala dito. At ibang mga pagkainan. So, hindi ka magugutom dito sa 168 sa Divisoria. Yan, mga batang nagtatakbuhan for some reason. So, may aircon na po ang Divisoria. So, 168. May mga Pilipin yan. Wow. Sale. Okay, dito ka lang makakapita ng Gucci. Ay, ganyan ang spelling. Gucci. Dito nga pala binibili ni Jeffree Star ang kanyang mga outfit. Like that, Gucci outfit. Oh, nice. Parang mall na lang din pala ang nasa 168. Mas safe dito. Medyo mahal, pero mas safe. Tsaka ang daming mga branded Balenciaga, Gucci. Yeah. Oh, Gucci Minnie Mouse. Oh, see a lot of Gucci. Look, I love Gucci. LV. Gucci Minnie Mouse. Yeah. Gucci. Gusto nyo mag-relax? There lang. Alright. Massage. Gucci bag. Tayo. Para sa aming mga plus size. Soon to be sexy. Wow, ang daming white. Yes. Alright. Dito mga fashion ng mga Korean. Sabi ko sana, Alright. So, oh, I see something. It is... Hi, Diggs. How are you, Diggs? Kumusta ang DV? Yung kasama mo? Who? Okay, so hindi lang pala si Duterte ang nandito, kundi pati si Cardo! Hi, Cardo! Sino to? Hi, Cardo. Don't touch Cardo. Ito na yung mga wigs. Ito the wigs, te. There, mura lang. Ayun. Ang hanap ni Coco. Opo. Yan. Nakabili ka na, Kams? Bili pa. Alright, show me the wig, ate. Show me the wig that we bought. I buy something for you. You see? Alright, so that's the wig that we bought in TV. And this is for Kungkung. Yan, slime. For 100. You ask Ate Kams. Daming mga Hello Kitty. Then we have BTS. Stuff. Huh? Okay.
Okay, good. Mag-thank you ka na, Katikan. Let's go. Kain muna tayo. Ayan. Nahanap nila yung Shopee. Shopee picture. Finally, Magsira. okay, dyan mga lang. Dyan yung si Miley C online. Daming tao, diba? Dyan nila kinukuha lahat. Grabe, dito pala yung mga nasa shopping yung Shopee, oh. Okay, finally, we're gonna eat na our lunch. We're done with our shopping in Divisoria. Hams, are you satisfied with your shopping? Why? Wala akong nakitang bag. Hey, we are here sa 999 shopping mall. Hold my hand. And mga little ponies. Walang katapusang shopping sa Divisoria. Face mask. Face mask. Eye mask and face mask. Combined. Ito kami sa food court. Pero nakain. Oh. Kasi mga loves, mga big bags, nag-wholesale sila ng umpra. So, ang dami natin nakakita mga big bags dito. Ganyan. And ayun, dalawang big bags. So, kami lang siguro ang may cellophane na ganito yung dala dito. Okay, so you've got 2 ulams and 1 rice for 60 pesos. And 1 ulam and 1 rice for 40 pesos. So, 100 pesos lang. 50 pesos. Yeah, ito 20. So, parang overpricing. Dapat 14 lang yan eh.